Magandang umaga, magandang morning mga ka-forever at Biyernes na naman ngayon. Kay bilis nga talaga ng panahon. And today is our Monthsary. Kaya happy Monthsary mga ka-forever and happy July 1, 2016. Salamat at tinututukan nyo ang show namin at sana nga ay walang sawa nyo pang suportahan kasi marami pa kaming special content para sa inyo. Salamat sa inyong pagsuporta at panonood sa amin online. We will give you nothing but the best kasi the bond between us is getting stronger. Samahan niyo ulit kami ngayon as we guide you to plan your day based on our weather news updates. Plus, may bit-bit pa kayo mga news and science and technology. Kaya tutok lang mga ka-forever, mag-holding hands na tayo at simulan na ang ating forever. We are DOStv, the Filipino Weather Channel, the Philippines' newest and most comprehensive real-time authority on the latest weather updates. Ako po si Jal Miranda, ang inyong ka-forever, tag-ulan man o tag-araw. And for today's episode, we will talk about PCHRD, o ang Philippine Council for Health Research and Development. Ano kaya ang role ng government agency na ito? Alamin natin yan mamaya. Plus, hugot kung hugot ang mga ka-forever natin sa What's the Weather with You. At sa mga hugutero at hugutera friends natin, i-ready na ang mga hugot ninyo. And of course, may isa na namang napapanahon na docu ang inyong matutunghayan dito lang sa DOStv. Ilan lamang po yan sa mga handog namin sa inyo ngayon. Tandaan, we are DOStv, the Filipino Weather Channel, reporting live from the Pag-asa Weather and Flood Forecasting Center, Mondays to Fridays at 11 to 12 noon. Catch us at www.dostv.ph as we forecast vital information fresh from Pag-asa. I'm sure marami na kayong plans for the weekend, kaya alamin na natin ang lagay ng panahon. Mr. Benison Esareha, magiging maulan ba mamaya o may chance ng umaraw naman? Thank you, Ms. Jel. Good morning sa iyo. Good morning din sa ating mga viewers ng DOStv. Ngayong araw po ng Friday, ay asahan pa rin po natin ang epekto ng Intertropical Convergence Zone or ITCZ sa Visayas and sa Mindanao. So asahan po natin, kung mapapansin sa Himawari image, maulap po, magiging maulap ngayong araw dito sa buong Visayas at sa buong Mindanao. And asahan din ang mga pagulan, mga light to moderate na may kasama rin mga pagkidlat, pagkulog or thunderstorms for the next 24 hours po yan. Ang temperature po natin sa Iloilo and Bacolod, 26 hanggang 31 degrees Celsius. Sa Metro Cebu, 25 hanggang 31 degrees Celsius. Sa Metro Davao, 25 hanggang 32 degrees. Habang dito naman sa Zamboanga City, 24 hanggang 31 degrees Celsius. Dumako naman po tayo dito sa may Luzon. Kung mapapansin natin, ang Northern and Central Luzon, maaliwalas po ang panahon ngayong umaga. At dito naman sa may Metro Manila, sa Calabarzon and Bicol Region, bahagyang maulap naman ng kakalangitan ang nararanasan. Dito naman sa Mimaropa, maulap po sa ngayon, epekto po yan ng Intertropical Convergence Zone din or ITCZ. At pagdating nga po ng hapon o gabi, malaki ang tsansa pa rin ng mga pagulan. Hindi lang dito sa may Mimaropa, no, kundi sa buong Luzon din. And usually nagtatagal ang mga isolated rain showers or thunderstorms ng 1 hanggang 2 oras. Ang temperature po natin dito sa Baguio, 17 hanggang 23 degrees Celsius. Sa Tagaytay, 22 hanggang 29 degrees. Sa Metro Manila, 25 hanggang 33 degrees Celsius. Habang dito naman sa Puerto Princesa sa Palawan, 25 hanggang 32 degrees Celsius. Sa ngayon po, wala naman tayong namamataan na LPA or bagyo sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. And wala rin po tayong gale warning, so ibig sabihin, banayad ang katamtaman ng pag-alon ng mga ating karagatan. Safe naman po na maglayag ang anumang uri ng sasakyang pandagat. Sa darating naman po na weekend, asahan pa rin natin ang epekto ng ITCZ or Intertropical Convergence Zone dito sa Visayas, sa Mindanao at ilan din bahagi ng Southern Luzon. So sa mga magbabakasyon po sa mga lugar na yon, ay palagyan na pong mag-antabay sa posibleng mga pag-alon sa karagatan at sa mga posibleng pag-ulan. At saka lalo na po doon sa mabababang lugar. And nakikita po natin by weekend, posible ang formation ng isang low pressure area sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility east of Mindanao. At posible po itong pumasok next week bilang isang bagyo at papangalanan po natin itong Butchoy kung sakasakali. So palagyan po tayong mag-antabay sa ipapalabas ng mga weather bulletin and weather advisory ng Pag-asa. Yan muna ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng DOST Pag-asa. Ako po si Benison Estareha, reporting for DOStv.
And of course, nandito si Mr. Richard Orendain for the Dam Water Level Report na dito niya lang mapapanood sa DOSTv. Maraming salamat, Jel, at magandang umaga sa iyo at sa ating mga taga-subaybay sa DOSTv. Update po tayo sa mga minomonitor nating dams dito sa Luzon. Umpisan po natin dito sa Angat Dam. Sa kasalukuyan, ang elevation niya is 180.59 meters. Bumaba pa rin siya ng 11 cm base doon sa observation namin kahapon ng alas 6 ng umaga. And then dito naman sa Magat Dam, ang current elevation niya is 177.2. Bumaba pa rin siya ng 55 cm. Mula po yan kahapon ng alas 6 ng umaga hanggang ngayon ng alas 6 ng umaga. And then dito naman sa Pantabangan Dam, current elevation niya is 187.2. Bumaba pa rin siya ng 23 cm. Base doon sa obserbasyon namin kahapon ng alas 6 ng umaga hanggang ngayong alas 6 ng umaga rin. And then dito naman sa San Roque Dam, ang current elevation niya is 230.3 meters. Bumaba siya ng 20 cm. So halos lahat ng minomonitor natin dam sa ngayon ay patuloy yung pagbaba niya. Kahit may mga pag-ulan doon sa watershed niya, hindi pa rin sapat para tumaas itong mga dams natin. And then, mayroon po tayong inisyo na General Flood Advisory. Umpisan po natin dito sa Luzon, sa Region 4A, sa lugar ng Quezon, Laguna, Cavite, Batangas, and Rizal. And then dito po sa Mindanao, sa Region 12, South Cotabato, North Cotabato, Sultan Kudarat, Sarangani, and then dito po sa rehiyon ng ARMM, partikular sa Maguindanao, and then sa Region 9, Zamboanga del Sur, Zamboanga Sibugay, Zamboanga del Norte. So yung mga kababayan natin na nakatira dito po malapit sa Bulubundukin at yung mga nakatira dito sa low-lying area ay pinapayuhan na maging alerto. So yan ang latest, Jel, mula pa rin dito sa Pag-asa Flood Forecasting Center. Richard Orendain, nag-uulat. Samantala, alamin ang latest na mga proyekto ng DOST para sa mamamayang Pilipino. Alamin dito sa DOSTv Flash Report. Two schools in Bataan Province with no internet connection in their remote areas have been provided with groundbreaking science and technology research tools for their students, courtesy of the Department of Science and Technology or DOST. The research tool, dubbed Star Books or Science and Technology Academic Research based openly operated kiosk, is the first digital science library in the Philippines. It contains tons of resources in text, audio, and video formats from local and international sources. Starbooks does not require internet connection and has a user-friendly interface. Its latest beneficiaries are two satellite campuses of the Bataan Peninsula State University, located in the third-class municipalities of Bagak and Abukay, where there are no landlines and internet connection. The Bagak campus, composed of 200 students, does not have a library for its elementary students. Its high school department has a library, but with limited resources. According to DOST's Provincial Science and Technology Director for Bataan, Rosalie V. Ona, it is DOST's aim to upgrade students' research resources and capabilities and improve their knowledge in science and math since these are among their Waterloo. It will also help strengthen the students' technology education and prevent the university from lagging behind in terms of tech learning. Starbooks also contains books, magazines, journals, scientific and research papers, Britannica Ultimate Encyclopedia, disaster preparedness materials, interactive courseware, supplement materials for K-12 and others. In June 2015, Starbooks also earned the nod of the international community when it was awarded with the American Library Association Presidential Citation for Innovative International Library Projects.
The Iloilo Pag-asa Complex now houses the Doppler radar and synoptic station that will provide a wider coverage for monitoring weather disturbances like typhoons in the Visayas region to as far as Masbate in the north and Surigao and Davao in the south. This will also allow nowcasting in the different cities and municipalities in the province of Iloilo and the Western Visayas region. With the advent of social media and the internet, there is a need for micro, small, and medium enterprises, or MSMEs, to adopt e-commerce solutions to tap into new markets, including the international. Among the government agencies that are helping SMSEs utilize e-commerce is the Department of Science and Technology, or DOST, under its OneStar or OneStore.ph program. Convenient na ang lahat para sa mga beneficiaries ng DOST setup. Panoorin po natin sa susunod na video. This is Juan. Juan is a maker of wood furniture. He wants to sell his home and office furniture productions. This is Kate. Kate's a new homeowner. She wants to buy some new home furniture. But Juan and Kate can't find each other. Juan loses money, while Kate loses time. But their problems are solved when they use DOST OneStore. OneStore is a one-stop online shop where DOST-assisted micro, small, and medium enterprises can display and promote their company products with an easy buying and selling system equipped with a secure payment gateway. OneStore provides a user-friendly marketing facility for MSMEs, complete with their products information and company profile. With an integrated inventory back office for sellers and responsive product search engine for buyers. OneStore also features MSME's products to the right audience through elegant products display pages. Customers can also post reviews and testimonials and enjoy hassle-free order payment systems. In OneStore, Kate finds Juan's products and Juan gets the money from Kate, bringing quality products to your doorstep. Department of Science and Technology, OneStore. PCHRD, or Philippine Council for Health Research and Development. It is one of the 3 sectoral councils of DOST, a forward-looking, partnership-based national body responsible for coordinating and monitoring research activities in the country. And to tell us more about this agency, we have a special guest for today. She's a career executive service eligible, is a chemical engineering graduate from the Mindanao State University. She finished the academic requirements of a Master's of Statistics at UP Diliman, has an MBA from DLSU Manila, and is working on her dissertation for a Doctor of Business Administration at the same university. Moreover, she and her team pioneered work in technology transfer of products coming out of research into the commercial space. Most notable were Lagundi and Sambong tablets. And currently, she heads the research programs on ICT in health and biomedical devices. She currently co-chairs the DOST eHealth Technical Working Group. Mga ka-forever, please welcome Ms. Merlita M. Opeña. Magandang umaga, Jel, at happy Monthsary, yes. DOSTv, I believe, is one of the important legacies of Secretary Montejo. Yes, Yeah. definitely yes, ma'am. Level up na tayo. Totoo, ma'am. Diba bago talaga tuluyang natapos yung termino ni Sir, eto na, DOSTv. And welcome to DOSTv. Ayan. Thank you. Thank you for having us here, the PCHRD here in this program. Ayun, talaga ma'am, eto talagang talakayin natin, palawigin natin, ano nga ba talaga ang PCHRD? So nasabi mo na, ang Philippine Council for Health Research and Development, isa Yes. ito sa 3 sectoral councils within the DOST.
So kung meron tayong PCARD for agriculture or PSHEARD for industry, energy, and emerging technologies, meron naman tayong Health Research Council. So yun talaga. So ano ang mission or objective? Bakit nabuo yung agency na to? Yung PCHRD parang in the early years of the science and technology community, fragmented kasi yung mga ginagawang research. So there was no unified national health research agenda. So everyone was doing what interests them, but not really aligned to what the health sector needs. Kasi kailangan po yung research nakatugon din po anong pangangailangan ng sektor sa case natin sa health sector. And then siguro nung unang panahon, the resources in general for S&T and health research was very low, parang compared today. Parang talagang napakaliit na mga resources noon. And then we also need to have critical mass of researchers. Kailangan po nating mas dumami pa ang ating mga mananaliksik kasi what would be the importance of if you have more money pero wala talagang gagawa, di ba? Yun ang critical po yun. Kaya lang kasi to, talagang puro research lang. And then, on your part, lahat ba itong researchers ninyo, kailangan talaga you make it a point na ma-implement din? Yung pinaka-importante po, yung we don't do research for the sake of research. Parang every research, dapat na naiisip mo na sino ang gagamit. Correct. So at the proposal development, iniisip mo na sino ang gagamit nito para even in the middle of the research or at the end of the research, may gagamit. Kunyari, kung if it is information or evidence for policy making, dapat mapunta ito sa Department of Health or sa DNR kung if it is health and the environment. So may gagamit. Or kung produkto man ito, like as we said, kasi kami nauna doon sa Lagundi and Sambong, ando na siya sa commercial arena, nagagamit na ng mga consumers. So technology should be parang beneficial to society and in this case to the Philippine society. Totoo. Talagang isa rin sa mga susi ng tagumpay, ika nga, ang technology, di ba? Yun na nga po. Kamusta ang research status natin dito with the terms to health? Yung health research, nakikita ko kasi I've grown with PCHRD. Parang ngayon, mas lumawak na siya at nakikilala na yung talagang health research. At we have more resources now than before, and we continuously update our national unified health research agenda with the Department of Health and the Commission on Higher Education. So consolidated yung agenda. So if we have resources for research, kailangan naka-align ka sa agenda. Parang pag lumihis ka, parang hindi ka mabibigyan ng resources. At saka meron na tayong 18 regional health research consortia. So, ang presence ng health research, hindi lang Metro Manila, kasi palaging kino-complain nila, Metro Manila centric. So, meron tayong mga consortia sa regions, some of them going back to 1985, pero yung iba, karamihan, in the 2000s na sila na-form. Pero we have a presence in all the regions, kasi we want to have equity in the development of health research. Ayun maganda doon kasi nga, totoo yun, sinasabi niya parang lahat na lang yata kasi nasa metro na no? Kamusta naman yung mga pangangailangan din ng mga lalo na mga nasa malalayong lugar, probinsya, etc., hindi ba? Anyway, etong PCHRD, let's say kayo nag-start na way back. Ako naman, 1984. I've been with the PCHRD since 84. Baka hindi ka pa pinanganak. Baby pa ako nun, ma'am. Okay, pero syempre, di ba, iba't ibang challenges na rin kinaharap ninyo. As of the moment, ano na yung mga nalagpasan na natin, and then up to this time, ano pa yung mga hindrances na kinakaharap natin? Siguro yung in terms of funding sources, medyo nag-increase na po yung funding sources. Siguro in the less than 10 years naman. Parang tumaas kasi makikita mo sa budget namin na napakaliit. Pero ngayon, we have parang sufficient resources to fund research. Ang pinaka-challenge talaga ngayon is to increase the number of researchers. Kasi like, if you talk about medical doctors, yung competition mo doon is their practice, di ba? Economic opportunities. Kaya mayroon kaming programa na may 6th batch na, yung MD PhD program na with UP Manila na
meron silang degree in medicine, pero they have like a PhD in research. So research track. So Okay. parang we're aiming na these doctors are research-oriented. At the same time, we're also, kasi hindi lang na, ang health naman, hindi medicine lang eh. It also involves engineers kasi sila yung gumagawa ng mga medical devices or social sciences. So, meron ding mga capacity building programs for those who will be doing health projects, health research projects. Ayun. Oo. Sa ngayon, ma'am, ano yung top priority research project or development from your office? Kasi meron tayong National Unified Unified Health Health. Research Agenda, NURA, Okay. kung tawagin namin. So every 6 years, parang align with the terms of the administration, we update this. So this one is due for updating kasi 2011, 2016 yan, di ba? So ang top priorities dyan, meron, kasi ano yan, it covers the health sector agenda. So, merong healthcare financing, health services, socio-environmental agenda. Pero yung nakatoka sa PCHRD would be health technology development. So, within the health technology development, meron tayong diagnostics, may genomics, meron ding, genomics. Tapos, meron ding drug discovery development, functional foods, hospital equipment, and biomedical devices, at saka ICT in health or e-health. At maganda to, no? Parang, ano ba to? Parang Biblia na naman. Pinaka-guide po ng mga Pinaka-guide, ano? researchers. So, yes. Ito maganda to. Ito ma'am, ngayon lang. O since 2011. Meron tayong since 1990s, meron na tayo niyan. So, every 6 years, ina-update siya. Ina-update lang, i-develop. Kasi may mga bagong Oo, developments correct. Saka may mga bagong concerns na dapat i-address. Ayun. Nagbibigay din ba kayo ng grants? Opo, yun po ang buhay Research ng PCHRD, grants Okay. talaga. We don't do research as a Okay. research council. We give research grants. Okay. So along the areas na andito sa priority. So, paano mag-apply? And paano magiging process nito? Yung pag-apply, you can submit your proposal. Okay. Tapos, or right now, we have developed kasi an online system. You can also you can submit it online. So, ang proseso niyan, syempre, pag natanggap na namin, there's an in-house review, kung naka-align ba sa agenda, technically feasible, or meron ba siyang potential for use, ganon. Or, pagkatapos ng in-house review, meron pa kaming external peer reviews. Yung mga experts in the field, sila talaga ang nagre-review ng proposal. Then, kung nakapasa doon, in-house at external review, pupunta na yan for approval. Depende sa amount of money. Ayun. Oo. Talagang masusi naman. Talagang sinasala ninyo. Sinasala talaga po. Oo. Ayun. As of the moment, up to this point in time, ano na yung greatest achievement ng PCHRD na maituturing natin? Iba-ibang areas po kasi kagaya ng the mission kasi ng PCHRD talaga is to coordinate nationally the health research in the country to make sure that health research are aligned to the agenda and they are of benefits to society. Siguro yung talagang nasa market na, yung Sambong at saka Lagundi. Commercially available na po yun since 1997. So, ngayon, mas marami ng companies ang nagpipick up ng, so it's a growing market for natural-based products. Tapos, ngayon, ang gusto naman natin na talagang in line with the objectives of the administration, na talagang mga technologies na magagamit nationally, like nakikita namin yung biomedical devices, at saka yung with the use of ICT, information and communication technologies, meron tayong RX box. Siguro na-feature na dito yung RX box na maski sa mga isolated communities, basta may internet connection lang, ay magagamit siya. Remotely, you can access an expert, di ba? So, parang nag-cross yan between biomedical device and ICT in health, application. Or meron na tayong partnership with the industry, private sector, yung knee replacement, na-feature na rin dito, yung axis. Oo. So, parang that's a first na talagang we partnered with a private company na ang kanyang core competence ay yung manufacturing of biomedical devices.
So, yan. At saka, yung dengue. Na-feature nyo na ba ang dengue? Hindi pa? Parang hindi pa, ma'am. Yung dengue, kasi meron niyang for commercial na talagang mga diagnostic tests na mas mabilis mo nang ma-diagnose kung may dengue o wala. So, kailangan siguro ma-feature nyo yun. Yes, ma'am. Kasi nga, sabi nga natin ng dengue, wala na pinipiling oras di ba? Wala na po. Oo. Noon, pag ang dengue daw, o yung mosquito carrier na dengue, tama ba? Oo. Hapon lang daw nangangagat. Ay, wala na ngayon. Ngayon, wala na oras na pinipili. Kaya i-feature nyo si Dr. Raul yes, Distura ma'am. dito. Yun ang i-pipeline nyo. Susunod na pagkakataon. Yun yung mga actual projects talaga na parang nakikita namin nasa maano mo kaagad, maisip on top of the head, maisip mo. But on the other hand, yung building the system, kasi importante yung system, di ba? So, in 2013, Congress passed the law of the Philippine National Health Research System. So, parang, tapos designating the PCHRD as the secretariat of the system. So, parang ni-reaffirm lang niya yung aming mandate by this law. So, because the law is in place, parang madali mo nang makausap yung mga, like the Department of Health, they are engaging the PCHRD to help them run their research programs, so, or the CHED, or other partners. So, maganda rin yung na-institutionalize yung health research system. And within that, andun yung research agenda setting, and yung ethics in research, talagang importante na there's ethics in research. Lalo na kasi gagamit ng human subjects. At make sure na kung ano yung research ay magagamit. So research utilization. Ayun, O andun din yung you mobilize resources. Correct. Yun nga kasi kailangan natin, di ba, yung other way nyo to translate Oo, research and then oo. policy and then eventually magkaroon ng action. Oo. Ganun po. Yung parang research will really benefit people. Or kung it's really for policy making, dapat yung evidence from research, yun ang gagamitin kasi it has been studied, di ba? So, dito na, after that, yung implementation, merong ibang agency or office Oo. na So, nakatoka dito. Opo. So nasabi ko na po, yung PCHRD does not do research. Yes. So we give grants. Okay. So most of the implementation, yung actual na paggawa talaga ng research, ginagawa yan ng mga universities or mayroong mga special R&D institutions. Sila yung gumagawa ng research. So kung nabigyan na namin sila ng grant, na-fund na namin sila, ang isa pa namin ginagawa is monitoring. Yan. Kasi kung that they do what they have placed in their proposal. With technical monitoring as well as yung nagagamit ba yung pera to parang value for money in terms of the use of money. Regularly, meron kayong mga pumapasok na data. Let's say, merong iba't iba na research, gaano karami? Siguro yung mga proposals na nare-receive siguro in the mga 200 plus. Kasi dahil sa partnership na nabuo with the Department of Health. Kasi right now, the Department of Health, they are engaging us to run their research program. So marami yung mga health systems research na ginagawa. So yun, maraming pumapasok. So there's the evaluation process na marami ka rin ini-evaluate. At the same time, kasi we are a national repository of health research in the country, meron din tayong research registry. So lahat po ng newly approved at saka ongoing projects should be registered in the Health Research Registry. Para makita natin ano-ano yung mga research na ginagawa at saka hindi na ma-duplicate, di ba? Yes, oo. Hindi na Yung iba kasi baka naman natitenga rin. ano po yun? Ay, sabihin na parang na-store lang o parang let's say nababaliwala na rin yung mga nauna, ganyan. Paano natututukan lahat? Yung mga natitenga, yun Yes. ba? Kasi sabi nga nila, yung research baka nasa shelves lang, di ba? Yes, oo. Yun yun. Yun. Kaya nga, parang kung na-approve na siya, ongoing, dapat malaman natin. Nasa registry siya na yan, may mga research na ginagawa. Tapos, kung yung research tapos na, dapat i-translate, sabi mo nga i-translate, kung itong evidence from research, i-translate into a policy sa Department of Health or other departments. Kailangan i-publish. Kaya we have to encourage our researchers to parang increase publishing culture. Kasi kung i-publish nila, mas maraming nakakaalam. At the same time, may track naman on technology commercialization. Kasi kung ito naman ay viable for a commercial product,
dapat yung mga industries should be able to pick it up. Yes, oo. Oo. Ayun, kasama kayo dyan. Tumutulong kayo sa proseso. Ay, ganun. tumutulong kami. In fact, kami ngayon siguro nag-lead noong technology commercialization sa DOST. So, from our lessons there, ngayon, nagiging institutionalized na siya sa DOST. Meron ng, parang we're encouraging na each university, magkaroon sila ng technology licensing offices. Ganon din sa ating mga DOST research institutions. Ayun. Any more upcoming projects or meron kayong current projects from your office? We are aligning our projects with the agenda, with the research agenda. Here. And we are parang strengthening our research collaboration not only within the country but internationally. So right now we have UK PCHRD joint collaboration. So as of last year at saka ongoing na this year, may 6 na projects na na approved both by the Philippines and the UK counterparts. So our projects are not only within the country or within the regions, but where our projects are collaborative with international experts also. So nagli-level up na rin tayo. Parang yung research Sumasabay na tayo sa panahon. dapat. Tama. Sumasabay. Sumasabay tayo sa panahon. Ganun po. Tama. Dapat the more na umuunlad tayo, hindi ba? Oo. Lalo ngayon, ma'am, syempre, of course, we have a new administration. You have mga nakaline up na projects natin. Although, nabanggit nyo na kanina yung mga challenges na kinakaharap ninyo ngayon. Ano-ano pa yung mga plano natin for your office? Siguro kasi ang natin, we have increased the resources. Okay. We need to increase our critical mass of researchers. So, i-beef up yung natin, yung number, as well as yung quality of our researchers. Kasi parang we have an agenda, we have funding, but we need people to do the actual research. In the end, it's really the people who will do the actual research. Yun ang kailangan. Tapos, the private sector industry, maganda rin na mayroon silang research. Kasi right now, research is more government supported. Yes. Kasi like other countries, yung private sector industry, may sarili silang research sa kanilang kumpanya. Di ba? Sana ma-increase natin yung, yung the percentage of GDP natin. Magiging, maka-benchmark tayo with even with the ASEAN region. Kasi dapat 2% of GDP should be, parang for research. Right now, parang malayo pa tayo doon. Malayo talaga. Malayo pa tayo. Sana Yun nga ang ngayon, abangan natin ang pagbabago, di ba? Oo. Sana nga. Change is coming. Any more messages po doon sa ating mga taga-subaybay? Sa ating lahat po, we seek your support to patronize research, the results of research of our Filipino scientists. Gamitin po natin ito for policy making, for further research, at saka if it is a product, it's also good that we adopt it kasi we need more spin-off industries. Parang spin-off from companies that are built on technologies from research. Kasi parang doon nag-grow yung other countries, and I think we're moving into that. So we need the support of everyone here. Yes, definitely. Kami, DOSTv, lagi kami nakasuporta sa inyo. Sama-sama tayo nga, tulong-tulong tayo, lalo na kung kauunlad nating lahat, hindi ba? At marami tayong matutulungan, marami makikinabang sa magandang adhikain natin. Tama ka. May tama. Thank you so much, ma'am. Thank you, Jen. At marami kayong naibahagi sa amin. And good luck. Okay. More power po sa inyong office. And looking forward pa tayo for more projects. Diba? Thank you. Thank you. Ayan, thank you so much for sharing the projects of PCHRD sa amin. And we wish na sana nga mas lalo pang suportahan ng bagong administrasyon ang health research and development ng ating bansa. Kasi at the end of the day, citizens who are healthy and have positive well-being produces a healthy nation. Ayan, mga ka-forever, eto na ang favorite at inaabangan nating lahat. Ano na naman ang mga emote moments ng mga hugotera at hugotero friends natin. Alamin natin yan dito lang sa What's the Weather with You? Mula kay David Horvina. Sabi ni David,
Mas mabuti pa na umuulan kasi di nahahalata na umiiyak ako. Si, parang si Kuya David umiiyak na. Siguro naliligo ka pa sa ulan para lang makaiyak. Syempre hindi. Alam ko, ramdam na ramdam ko yung lungkot, lalo na kapag heartbroken ka, di ba? Pero gusto mo ba damayan ka namin at it comfort sa inyong pinagdaraanan? Huwag kang maglala, David. Siyempre, lagi kami nandito kasi ka-forever ka namin. Mas maganda kung iyak mo lang ng iyak, yung nararamdam mong sakit, ibuhos mo na parang ulan. Kasi after that, kapag natapos na lahat ng yan, kapag naiiyak mo ng lahat, naibuhos mo lahat ng luha, asahan mo, kaligayahan naman ang papalit dyan. And then, we have from Cyril Bunuan. Sabi niya, yung pagmamahal ko sa'yo na parang araw na natakpan ng makakapal na ulap, di mo mapansin. Cyril, di ba nga may kasabihan na behind the dark clouds is a silver lining? Umasa ka na meron pa rin forever, may chance din na mapansin ka. Siguro, alam mo ang babae minsan, medyo may parang pakipot effect. Totoo yan, gusto ka na rin niya, pero siguro dagdagan mo pa yung effort mo. Kailangan lang na magparamdam ka pa, di ba? Tulad ng ulan at ng hangin sa ating paligid. Ayan, at time na rin para kayo naman ang humugot, mga ka-forever. Mag-level up na at mag-snapshot or mag-Instagram na. Doon nyo i-post ang mga sinisigaw ng inyong puso. Kaya sa mga hindi pa humuhugot dyan, i-open na ang mga laptop at computer o di kaya ay tablet or smartphone at mag-tweet at mag-status na sa hashtag Hugot Panahon. Para next time, tweets nyo naman at FB status nyo ang babasahin namin. Tunghayan po nating muli ang part 2 ng aming docu on El Nino. Hindi ibig sabihin na tag-ulan na ay kakalimutan na rin natin ang weather phenomenon na ito at ang epekto nito. If there is a perceived development of an El Nino, then we provide information to the government, to the public, so they will be aware of what's going on. And government usually get organized. And they have to think another way so that after this event, farmers are able to go back to their usual life as fast as possible. And these are recovery system. If we are not able to plan ahead of time, it could mean a disaster, a creeping disaster. The time issue is what we are very concerned of. I'm Engineer Roel Gonzalez, Chief Operating Officer of REVM Tiposo Poultry Farm. Nandito po tayo sa loob ng poultry building na may alagang manok na 40,000 heads.
nararamdaman ng manok yung sobrang init ng panahon. So kapag hindi nabigyan ng solusyon to, ay magkakaroon ng sakit ang manok tulad ng sipon. Dati-rati ang inaalagaan naming manok ay nasa 40,000 per building, itong per deck. Pero binawasan ito ng 20% para po lumuwag at ma-reduce yung init na nararamdaman ng manok. Kapag ganitong El Nino, yung conventional poultry, open type siya, ang flooring kawayan, no? So ang mortality rate noon 10% to 20%. Ngayon dahil sa Department of Science and Technology na inintroduce yung ganitong technology na closed type climate control system, na kapag kailangan palamigin ang loob ng kulungan ng manok, automatic na mag-activate yung cooling system. Ang DOST, tinulungan kami makapag-avail ng itong sahig, itong flooring na plastic slats. Sa tulong ng DOST, na-reduce ng 2 to 4 degrees yung room temperature. Naging mabilis yung paglaki ng manok dahil lumamig yung kulungan ng manok. Ang ginagawa ng ating gobyerno, may linkage kami sa mga national agencies kagaya ng Department of Agriculture, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, sa DOST din, sa DTI and DOLE. Nag-provide din sila ng mga intervention sa farming kagaya ng rain shelters, greenhouses, yung mga irrigation facilities. Tapos sa DTI and DOST, especially sa DOST, yung mga alternative livelihood ng ating farmers. Dito sa Bauco, nakarami kami ng mga interventions, livelihood interventions from DOST, kagaya ng sa mushroom, dito lang malapit sa Paktil. Instead na full-time farmers sila, during their off-farm seasons, yung mga kababaihan, nagproduce sila ng mushroom. Yung autoclave nila, it was provided by the Department of Science and Technology. And likewise, doon sa ibang barangay, meron ding mga interventions given by DTI and DOLE, Department of Labor and Employment. Ito po yung greenhouse na naabil namin sa DOST. Binigyan nila yung mga materials, lahat po. 2009 ko naabil yun, tapos nakapag-tanim din ako. Salamat at natapos ko na nabayaran yung first phase. Nabayaran ko po yun. Mayroon namang sinabi na ibang technology, tatry ko po na mag-carrot production. Kaya yan, naabil ko din. Kumukuha ng tahon, 23 years old. Yung nakukuha namin ay mga 5 kilo lang, tapos ibibenta na namin sa bayan. Makakabenta kami ng 80 pesos. Babalik kami ng alas 3 ng hapon, kukuha na uli, tapos ibibenta ulit sa bayan. Pumunta kami ng ilog sa barangay Bunlag. Nakita namin ang tahon, tapos kinuha namin, bininta namin sa bayan. Kala namin hindi mabibenta, yung pala may bibenta. Tapos sabi ng mga
bumili, masasarap daw tapos matutaba. Ako po si Wesley Rosario, ang hepe po ng BFAR National Integrated Fisheries Technology Development Center dito sa Dagupan City. Sa issue po ng climate change ay meron tayong mga livelihood na po pwedeng gawin. Ang una, yung paggawa ng asin dahil sa mahabang tag-araw, mainit na klima, pwede po nating maging negosyo yung pag-aasin. Ang isa rin po ay yung pag-aalaga ng hipon. Nakita po natin na kung ganitong panahon, mas maganda yung ating survival rate at ani ng hipon. At ang pangatlo po ay yung pag-aalaga ng tahong. Ito pong tahong ay isa sa pinakamagandang organismo na po pwede nating ma-culture para maging karagdagang hanap buhay ng ating mga fishermen. Ito rin po ay napakagandang filter material o filter organisms para malinis yung ating katubigan. Ito po ay nagpi-filter ng 2 to 5 liters of water kada oras. Mas matambok yung kanyang shell kumpara dun sa green leaf mussel. Ang kanyang hinges ay pabilog, yung green mussel ay patulis. Ito pong blue mussel, kaiba dun sa ibang tahong, ay nabubuhay sa brackish water environment. Yung karaniwang tahong po ay pang-alat lamang, 27 to 35 ppt. Pagka tumabang po yung tubig, namamatay sila. Ito pong blue mussel ay nabubuhay sa 2 ppt hanggang 30 ppt. Ibig sabihin ay po pwede itong mabuhay sa karaniwang palaisdaan. At ito po ay mayroon ding magandang market sa kasalukuyan, 30 pesos isang takal. Pero ito po ay tataas kung mapapalaki natin ang blue mussel sa ganitong size. Ang red tide po ay hindi natin problema kung blue mussel dahil po ang red tide ay lumilitaw sa mainit na coastal areas, mainit na environment at saka maalat na environment. Ito ay maaari natin gawing malaking hanap buhay lalo na yung mga fishermen na affected ng climate change. Ang isang adaptation technology na pwede natin gamitin ay yung pag-aasin. Sa panahon na sobrang init at sinasabi na mahina ang huli ng isda sa dagat, po pwedeng mag-asin yung mga fishermen or fisher folk na nakatira doon sa tabi ng dagat. Isa sa advantages na po pwede nating magawa para makagawa ng livelihood para sa mga fishermen ay yung paggawa ng solar salt. Ang Philippines ay importer ng asin at umaabot sa 500 million pesos worth na asin yung ating pinapasok sa Pilipinas. Galing ng bansang India, Australia. So dito sa atin nagawa yung technology ng paggawa ng asin gamit ang araw. Isa ito sa mga pinakamagandang intervention para mabigyan ng hanap buhay or additional na pagkakakitaan itong mga fishermen na nasa gilid ng dagat na sinasabi na affected din ng climate change. So dito sa 2 by 15 square meters na plot ng asinan, pwede tayong kumuha ng mga 25 kilos na asin sa ikapitong araw ng pagbibilad ng tubig. So lalagyan lang natin ito ng 3 inches na tubig dagat, maghintay lang tayo ng ikapitong araw at pwede na tayong umani ng asin. Itong pag-aasin ay isa sa pinakamagandang alternative livelihood
ng mga fishermen natin na nagkakaroon ng problema sa climate change. Doon naman sa hipon, yung problema ay mapipigil natin gamit yung mga friendly technologies. Kaya gumawa tayo ng tilapia na mabubuhay sa maalat na environment. For 15 years ay na-develop natin ito sa tulong ng mga scientists from France. Ang tawag dito ay green water technology. Yung tubig na gagamitin doon sa ating hipunan ay nanggagaling dito sa compartment na kinalalagyan ng tilapia. Ang ginagamit nating tilapia ay 2 piraso per cubic meter or 300 grams per cubic meter. Pagkaraan ng 1 o 2 linggo na nandito yung tubig, ito naman yung ililipat natin dun sa ating hipunan. Isa ito sa mga paniguradong paraan upang yung problema natin sa luminous bacteria at sinasabi ng maraming scientists, yung early mortality syndrome ay mawala sa ating paghihipunan. Isa sa mga high value species na po pwedeng maapektuhan ng climate change ay yung pag-aalaga ng hipon, particularly itong Penaeus banamei. Isa ito sa malaking industriya sa Pilipinas na kinatatakutang maapektuhan ng climate change. Pero dito sa ating experience sa shrimp school, na ipakita natin na wala tayong problema related sa pag-aalaga ng hipon na ito sa panahon ng El Nino. In fact, parang mas maganda pa yung paglaki ng ating alagang hipon sa ganitong mainit na panahon. Noon ho, ang asin ho para sa akin, parang wala. Pero ngayon nung nagtrabaho ako rito, dito ko na lang nalaman na ang asin pala ay importante. Kumbaga, sabihin na lang natin kung ang asin ay wala sa hapagkainan, parang baliwala ang lahat ng lutuin. Ngayong El Nino, palaking salamat din po sa amin yon kasi ang Pacific Farms dumidepende po sa solar. Sa evaporation pa lang po natin, mabilis na po siyang mag-evaporate at yung pag-crystallize po ng asin, mas lalo pong maganda. Meron po tayong production na about 34,000 metric tons, mas mahigit pa, abot pa ng 40,000 metric tons. Gagawin po natin yung saplaan. Ako si Amading Istuista, bali ako po yung in-charge po dito sa salt harvesting. Malaking tulong din sa mga empleyado kasi
Kapag hanggang may asin po dito, nag-harvest pa po kami. Ako po si Dante Estuesta Senior, bali mag-15 years na rin po ako dito sa kumpanya. Pero dito po sa akin ngayon, yung teknolohiya na masasabing nakakatulong, for example, yung solar coil, bali na itataas din po yung salinti up to 1 to 3 degrees bome. So yun ay isang teknolohiya na masasabing nakakatulong po sa amin. Pangalawa, yung ginagawa po namin, may ginagawa po kaming aerator. Ika nga, yung aerator na sinasabi ko ay bali yun po yung kung saan na bumabagsak po yung brine, di mas mabilis po mag-evaporate yung tubig. Ako po si Gerard Konghun. Ako po ang Operations and Research Manager ng Salinas Corporation. Nandito po tayo ngayon sa Pacific Farms Incorporated, dito po sa Bulinaw, Pangasinan. So dito po niyo matatanaw ang 500 hectare salt production facility po ng Pacific Farms, kung saan ginagawa po ang asin. So sa panahon po ng El Nino, makikita po natin na bawas po ang tubig o ang ulan na dumarating po sa ating lupa. At kaya naman sa industriya po ng asin, mas marami pong napoproduce na asin dahil mas malakas po ang solar evaporation. Ang una pong step ay ihahanda po ang pond. Ang tawag po doon ay pond preparation. Sa pangalawang step po, papapasok po natin yung tubig dagat sa mga pond. Sa pangatlong step, evaporation. Yung pong tubig dagat ilalagay sa mga pond, papaalatin, ang tawag po doon, evaporation, yung seawater magiging brine. So yung ang pang-apat na step, magki-crystallize na po yung asin. Kapag maalat na po yung nasa brine, dadalihin po siya sa ganitong mga crystallizer bed. Napakaalat na po ng asin, hindi na po siya lumalabnaw. Lumalabas na po ang salt in a crystallization. So using solar evaporation, mag-evaporate po yung ating brine at may iwan po yung salt crystals. Doon po sa crystallizer bed, kakargahan po siya ng mga salt harvester at dadalihin po yung na-harvest po na salt doon po sa salt washer upang mahugasan po ng salt, at paglabas po siya ay pwede na pong dalhin sa ating mga customer, sa food industries, sa mga water treatment industries and other salt using industries gaya ng patis, soy sauce, at ion exchange. Alam niyo po na ang ini-import po na asin, ang inaangkat po natin na asin na galing pa po sa ibang bansa, 80% po ng pangangailangan ng Pilipinas ay galing pa po sa ibang bansa, galing ng Australia at China. At pag ganito pong panahon ng El Nino, malaking tulong po sa ekonomiya dahil imbes na mag-angkat pa po tayo sa ibang bansa, nakakaproduce po tayo ng asin at nangangailangan po tayo ng tao. Gumagawa po tayo ng dagdag na trabaho. Nagsimula po kami ng research and development. Sumasama po kami sa mga activities ng DOST, sa activities ng Pag-asa, at doon po sa aming exposure o pakikisama sa kanilang mga seminar, workshop, conferences, natututo po kami ng mga iba-ibang mga klaseng pag-iisip, gaya po ng mga mitigation measure, mga awareness measure para sa ating mga tao. So, ang example po noon, nag-develop po kami ng mga mitigation measure para kapag malakas pong ulan, meron po kaming paraan para i-channel po yung tubig ulan sa iba. So, natutunan po namin yun sa pakikipag-participate sa mga Pag-asa Climate Forum. Kasi sa Climate Forum, marami pong guest speaker doon. Nakita po namin doon na ano ang ginagawa sa tubig baha. Inadapt po namin yung system na yun dito. Nagkaroon kami ng our own version of flood control engineering. Pangalawa pong sistema is yung weather information po ng Pag-asa ay mas madalas naming ginagamit. In fact, araw-araw namin pinapanood ang NOAA. Yun po yung operational hazard na makikita nyo yung radar mapping ng mga incoming rain, at yung Pag-asa website po, lagi po kaming nakamonitor dyan. At pangatlo po, gumawa po kami ng aming alert system. So, nakapattern din po yun sa mga alert system ng ating Weather Bureau, yung Pag-asa. Binuksan na po namin ang Pacific Farms para sa agri-ecotourism.
Nandito po tayo sa crystallizer beds ng Pacific Farms kung saan makikita po ang isa pong napaka-interesting na feature ng Eco Tour. Ito pong mga salt sculpture. Makita nyo po dito, may mga sculpture po tayo ng tao, may sculpture po tayo ng mga hayop gaya ng aso. Ito po, sculpture ng manok panabong. Ito po, imahen po ng birhen. So naniniwala po kami na lahat pong itong ginagawa po natin sa paggawa ng asin ay gifts of God. From the sun, the sea, the soil, pati yung sweat ng tao para makagawa ng salt of the earth. Kaya po religious po yung ating mga themes ngayon. Ang ginagawa po sa proseso ng cloud seeding ay kumukuha po ng asin at tinutuwid po yung tamang salt particle size na bagay po na para makapag-kolekta ng water droplets. Sinasakay po yan sa isang cloud seeding airplane. So yung airplane po may dala-dala po siyang cloud seeding salt. Ito pong cloud seeding salt ay i-release po sa tamang height doon sa ibabaw o sa gitna ng cloud o sa ilalim, depende po sa diskarte po ng mga piloto. So pag na-release po siya, makikita po natin na napakapino po nung cloud seeding salt. So kailangan po seedable yung ating cloud. Ganito pong kahit na cloud, cumulus cloud po ang tawag dyan. At yan po ang ating isang teknolohiya na panglaban sa pinsala ng El Nino. Usually, 3 out of 4 cases in our recorded history, we experience La Nina after decaying stage of El Nino. So, we expect that there will be a developing La Nina later on, perhaps towards the end of the year. And it will affect the Philippines, especially towards the end of the year, especially on the eastern side of the Philippines, provinces that are located on the eastern side of the Philippines. And so, this La Nina may last for several months or perhaps several years. Ayagan nyo tanudan at tangluta. Umudan ang batawan nita, masigo at nana. Insam sa mamig, kananggay mga ako na. Siyang ka na may tumaw, kanda kayo ay kabayad layanan ni tanumahana. Da kayo ay pinting hana, patpatuanan niya. Timbang hina, inkantada espiritu. Nayamay tapi ka magat siya. Umali kita, maninom tako dan tako. Alanhan ini dia, manukay na yata ko magpulpanan. Sampai-sampai masas ang kay pata. Liwi dan pada kami ay umilit ba pa neta. Lagi tayong magmatsyag at maging vigilant dahil concern ng bawat Pilipino ang epekto ng El Nino.
And there you have it, isang linggo na naman ang natapos at sana ay samahan nyo kami ulit sa mga susunod pa. Maraming salamat and we're looking forward to our second month together. Enjoy the rest of your weekend. At next week, babalik kami mga ka-forever, 11 a.m. to 12 noon, Mondays to Fridays. You can visit our webpage, www.dostv.ph, or you can also visit our Instagram page, DOSTvPH, and our Facebook page, facebook.com/DOSTVPH. Kaya click na at mag-login para lagi tayong magkasama. Dahil weather lang ang laging nandyan, tag-araw man o tag-ulan, hindi nang iiwan kahit sino ka man. Kami ang DOSTV na laging nandyan, may bagyo man, kulog o kidlat, hindi namin kayo iiwan. Dahil laging tandaan, weather is forever.